ako si Jel Martinez, 26 years old, panganay sa anim na magkakapatid. Walang regular na trabaho ang kanilang ama at housewife naman ang kanilang ina. Kaya bilang panganay, si Jel ang pumupuno sa mga pangangailangan na hindi natutustusan ng kanilang mga magulang. Si Brayden ngayon ay kinder 2 pa lang. Medyo alam natin malayo-layo pa. Pero alam naman namin na magagawa ng paraan at matutulungan namin siya na matupad yung mga pangarap niya. Kung tutuusin, 10 taong gulang pa lang si Jel, tumutulong na siya sa kanyang mga magulang sa paglalako ng gelatin. At prutas habang papasok siya ng eskwela. Binibenta ko yan, tapos pag uwi ko sa bahay, bibigay ko yan sa mama ko para daw dagdag sa baon namin or pambili namin ng ulam. Sariling kagustuhan ko yon na tumulong kasi ako din yung nakakita kung ano yung hirap eh. Para makapagtapos ng high school, nasubukan na rin ni Jel na mamasukan bilang kasambahay at tumao sa palengke. Nag-stop ako for a year. Kailangan kasi na kumita ng pera. So, nag-ipon-ipon muna. Nag-work student din si Jel bilang isang fast food crew na siya nagbigay sa kanya ng scholarship para makapag-kolehiyo. Nasubok man si Jel ng mabigat na responsibilidad bilang panganay. Para sa kanya, mas nangingibabaw ito bilang isang karangalan. Sabi ko, hindi ko na yata kakayanin. Hindi dahil sa mahirap pagsabayin yung pag-aaral at trabaho, kundi mahirap pagsabayin yung mga gastos. So, parang sabi ko, mas magaan kung siya yung mag-aaral ng college kesa sa ako na magbabayad pa ng tuition. So, that time, ako na mismo yung nag-decide na, sige, ako yung magpo-provide ng pagka-college mo. Hindi man nakapagtapos, pumasok bilang call center agent si Jel at sa kanyang pagsusumikap, 4 na beses siyang na-promote hanggang sa maging assistant operations manager. At talaga namang nagbunga na ang kanyang mga paghihirap dahil nung nakaraang taon, napatapos na niya si Abby ng kursong Bachelor of Science in Architecture sa Laguna State Polytechnic University. Sobrang thankful po ako and sobrang proud po ako sa kanya. Kasi bibihira po yung ganun na syempre, ayun po is obligasyon ng parents. Pero si ate po ay tumayo sa amin bilang parang parents na din po namin. At nitong taon naman, ang sumunod nilang kapatid na si Vergel ang napatapos na rin niya ng kursong Bachelor of Science in Accountancy bilang cum laude sa dalubhasaan ng lungsod ng San Pablo. Ito na yun eh, parang hindi ako nahihiya na umiiyak ako habang binibideo ko siya or pinipicturean ko siya na sa stage. Umiiyak ako halos kasi nakita ko yung, sabi ko, ito na, sobrang worth it na kasi meron pa ulit kaming pangalawa nakagraduate ng college. Ang kanya litrato kasama ang dalawang kapatid na napagtapos, nag-viral at umani ng pagpuri sa kanyang pagiging ulirang panganay. Bilang panganay, yung pagsasakripisyo ng kagustuhan ko. Kasi syempre, bata ka pa eh. Palaging iniuna ko yung mga kapatid ko. Parang naging inspiration ko din is pinagugutan ko yung family ko, lalo na yung mga kapatid ko. Kasi nakikita ko sa kanila na worth it lahat eh. Kahit anong ibigay ko, magiging worth it lahat kasi pinapatunayan nila na worth it sila. Sobrang blessed po kami sa family, sa pagkakaroon po namin ng panganay na anak na si Jel. May mga time po kasi na yung ama ay walang trabaho. May mga time na sa lahat ang gumagawa ng paraan. Kung wala man siyang hawak na pera, basta nakakapag-provide siya, hindi ko alam kung paano. Yung mga ginawa niya at para sa amin, sa pamilya namin, talagang taas kamay, totoo lang. Nasubok man si Jel ng mabigat na responsibilidad bilang panganay. Para sa kanya, mas nangingibabaw ito bilang isang karangalan. Mas malaki siguro yung karangalan kasi ikaw yung naging panganay. Kasi mas may magagawa ka. Kumbaga naumpisahan mo na, uumpisahan pa lang ng mga kapatid mo. Naranasan mo na, mararanasan pa lang nila. So kabisado mo na sila, inaaral pa lang nila.